Magandang gabi. Kumusta po bang aking sounds? Ayun o. Ay, sus. Pagod. Pero okay lang. Okay lang yan. Kararating lang. Di mapakali. Pagod. Kumusta? Maraming salamat sa 2 taong nandyan. 2 milyon taong nandyan. Gutom. Sige lang. Okay lang. Mahina pa yata ang net. Wag naman. Connect na natin yan. Jocelyn dito. Shout out sa iyo, host. Shout out din sa iyo. Maraming salamat. Aba, akalain mo nga naman na nauna. Go host, Misteryoso 27. Loves ko, syempre. Una sa lahat. Maraming salamat. Medyo hindi mabuti ang aking pakiramdam at masama ang timplada ng aking tiyan. Tamsakdan, maraming salamat. Nagkaroon ka agad ng kulay ang aking iniintay ko rin yung mic. Dumating kaya siya. Kilala ko na yun eh. Kilala. Jocelyn dito, hi! At Misteryosa 27. Tapos na ba si Kay Kulit? Hindi pa siguro, no? Okay lang yan. At may kasabay din akong isang kaibigan na nag-premiere ngayon. Si Doc the Dreamer. Shoutout sa'yo, Doc the Dreamer. Nakasuporta si Rapi sa'yo. Oo, maraming salamat. Kumusta? Busy kanina sa work eh. Kaya ang ganda ng usapan nyo kanina. Jocelyn Tito. Nag-backread ako pero hindi ko na naabutan yung lahat. Jenny Jules, maraming salamat sa pagpunta. Hi host, tambay at support. Jenny Jules, maraming salamat. Tinandaan ko yan. Hangawin ni Jenny. Siyempre, andyan ang isang ismoso. Red Rose Kitchen. Maraming salamat po. Salamat. Ayan, isang monetized channel si Red Rose Kitchen na nag-i-LS po bandang after lunch. So medyo kasabayan ni Jocelyn dito. Pero dahil po tayo yung mga organic, marami tayong maisusuporta. Hangaway, Jenny. Kumusta host? Mabuti pero hindi medyo mabuti ang aking pakiramdam. Masama ang timplada ng aking siguro sa kakadiet. Nagpapamin. Maraming salamat din sa iyo. At ang galing very successful ang iyong mga premiere, kapatid na Jenny Jules. Natatawa ako dun sa nasasakyan kayo at talagang retouch ang ate. Sabi ko ba, mukhang may pupuntahan. Ayun, at isa pang idol ko, Snake Water 77. Game na. Red Rose Kitchen at Snake Water 1977. Hi daw, sabi ni Madam Red Rose. Paring Wiljo. Maraming salamat, Paring Wiljo. Paring Wiljo, ika-monetize lang. Ang kanyang legit na account is Giorgio and Wiljo. Congratulations, bro. Isa ka ng pasok na pasok sa YT world. At alam ko, umpisa pa lang yan. At alam ko, mas malaki ang iyong kakailanganin. Kaya andito lang ako para sumuporta sa iyo tulad ng ginagawa mo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat. Saludo sa iyo, Paring Wiljo. Giorgio and Wiljo. Maraming salamat.
Malat ang aking boses. Snake Water, Red Rose. Hello, Snake Water, thumbs up. Lodi, host. Hangin dyan eh, hahain ako, try lang yun host. Nag-makeup upang birthday lang yun. Oh, pang birthday lang. Oh, okay naman, masaya yung ganun yung natural na natural, di ba? Walang anuman, isang karangalan yan na Giorgio and Wiljo na ma-shoutout ang bawat isa sa inyo rito sa pagpasok sa aking LS. Ito'y para sa inyo, hindi para sa akin. Makapagbigay support at makapagbigay kasiyahan sa bawat isa sa inyo. Napakalaking bagay kasi yung ma-shoutout mo yung kaibigan nandito. Tulad ni ako, si LD Dodo. Oh, kumusta na idol, ha? Talaga nga naman, no, talagang kinalembang mo ko. Ayan ang patunay, ha. Dan, thumbs up host. Ayan. Habang maaga pa ang gabi, sa mga hindi pa kaibigan dyan, tulad mo, organic ka, organic din sila, mga tunay na kaibigan, kaya nandito sila. At sa mga parating pa, dikitan time na. At dito po mano-mano po natin gagawin ng pakikipagkaibigan para po malaman natin ang buong laman ng kanyang bahay, kung anong kanyang hilig. Tulad ni Red Rose Kitchen, isang magaling sa kusina yan. Tulad mo, ako, LT Dodo ha. Gustong gusto ko yung mga alam mo na yung mga patawa. Snake Water 77, isang rock and roll band naman yan. Jojo and Wiljo naman ay mahilig sa tour, sa mga papasyal-pasyal. Ayan, at nag-ELS din siya. Kakamonetize lang ng aking kaibigan. Gayun na rin si Jenny Jules. Dati pa silent LS lang, ngayon na tagumpay ang kanyang mga premiere. At syempre, mawawala ba ang aking idolo, ang aking utol? Myland Ven, Roque, thumbs up na. Thumbs up na, rock and roll na yan. Maraming salamat to sa pagpunta. Alam ko busy ka. Bago ako nag-LS, tinawagan pa ako at mag-uusap sana kami. Sabi ko pasensya na muna at kailangan maglingkod ng yung utol sa mga kaibigan. Rodolfo Bacaro, Len Vlogs, maraming salamat. Nakatambay ako pero pasensya na Mudra, hindi ako masyadong nakalabas-labas at kasi busy sa trabaho. Talagang masama ang aking sikmura. Dahil yata bitin yata sa bitin yata sa Absolute. Hangawin ni Jenny, sana makapag-LS na din ako. Oh, ganun ba? Oo naman, pagka okay ang connection. Yung problema sa atin kasi yung connection Pagka mahina ang net, yun ang nagiging problema. Snake Water 77, ayun isa pang Lodi, Lodi ng bayan yan. Hindi lang ng bayan, ng sambayanan. Siyempre, mas Lodi yan pagka dumating na yung gitara natin. Host, pwede pabili ng Red Horse. Walang Red Horse dito. Ay, meron pala, napakamahal. So, sa mga Chinese na beer na lang tayo kumakana pagka minsan. Myland, shot na. Salamat, 9 million people na andito para sumuporta sa akin. Kakataba naman ng puso yan. Maraming salamat sa inyo. Sana, tulad ng lagi ko sinasabi, itong maikling LS ko ay maging daan para sa isang pakikipagkaibigan, hindi lang dito sa loob ng YT, maging sa labas ng YT. Shot. Masama ang tama tol BG lang host, parang Wiljo, Giorgio and Wiljo. Maraming salamat. Yung pa-BGB yan ang mahalaga. Yung hindi lalabas, hindi mananatili. Napakalaking suporta niyan. At syempre, si kapatid na Paul Dreams from Hong Kong, isang monetized channel. Wala pang 1 month na monetize. Maraming salamat sa pagpunta. Paul Dreams, mabuhay ka kapatid. Sa mga hindi pa kakikita ni Paul Dreams, isang organic yan na kaibigan. Diyan ako nagsimula, sila yung bumitbit sa akin ng mga, binigyan ako ng mga alagad na matitinding hindi nalalagas, kung dumikit. Kung kailanganin natin ng tulong niya, andyan siya para tumulong at sana maging kaibigan niyo siya. Angel Jen, hello host. Nako, kanino kaya to? Jenny Jules, sa'yo rin ba ito? Tama ba? Dikit ko na rin to support. Tama nga ako. Tama ba? Angel Jen, Jenny Jules. Giorgio and Wiljo, iwan ko lang CP ko host. Laro muna ako ng basket. Ingat ha. Oo, ingat sa paglalaro ng basket ha. Kailangan makashoot. Paul Dream, thumbs up. Daan, kapatid, work mode pa ako. Ingat at maraming salamat. Alam ko busy pa ang lahat sa trabaho ganito. Oras halos pasimula pa lang ng trabaho sa gabi. Maraming salamat sa inyo. Rodolfo Bacaro, Len Vlogs, Mudra, salamat. Paring Wiljo, Paul Dreams, hello, ayan. Magkakilala sila, nagkikita-kita kami sa LS dati ni Doc, The Dreamer, nakatatapos lang ng premiere.
Katatapos lang ng premiere niya, kaya buti naman nakasuporta ako. Siyempre, isang tunay na kaibigan. Kailangan andun tayo para sumuporta. Ako si LT Dudu, Snake Water 77. Dan. Full pack, visit full pack. Ayun. Ano pang iniintay? Snake Water 77. Ihatid na ang package ni ako si LT Dudu. Siyempre, ha? OTW na sa'yo, tamang-tama. Magbibihis pa ako. Okay, sige, ingat. Marge, Channel Mega, shout out. Maraming salamat. Salamat sa'yo. Sis na Marge Channel Mega, shout out to all here. Si Marge Channel isang legit na kaibigan niya from, siyempre, shout out, Team Chinito. Mabuhay ang bawat isa atin. Mabuhay tayong lahat. Snake Water at ako si LT Dodo, pwede palapag. Hindi muna tayo magpapalapag at nung huling may naglapag medyo napasama. Okay, parang galanting sabi ni paring Will Jog at galanting romantiko 10 hours lang muna na play ko. So maraming salamat. Talagang yung kaibigan na ganyan, hindi ka humiling pero siya magkukusa siya na mag-o-offer siya, tol. Ito na, money na ako. So ikaw naman ngayon, pe-play naman kita. Napaka sarap sa pakiramdam. Hindi na sa pakiramdam, naramdam mo talaga yung tunay na kaibigan nandiyan para sumuporta sa iyo. Wow, sana all. Oo nga. Alam ko sa mga nag-play sa akin, may mga sabit pa ako. Sana all makakaganti rin ako. Hindi man lang doon sa ganung paraan alam niyo naman ako nauuna sa mga LS. Wow, sana all, sabi ni Jocelyn Tito. Ayun. 13 million people in the universe na dumalo sa aking munting LS. Sana po'y andyan kayo hanggang sa 1 oras. Sana all, yes. I-work natin yan. Ronald Perez, ang aking kaibigan from Taiwan, na Sing Irog ni Jocelyn T. Pareho silang nasa Taiwan. Good evening host. Magandang lalaki ka, Ronald Alan P. Ronald Alan P is from Taiwan na isang mangguguhit. Napakagaling gumuhit niyan. Oo, paguhit nga ng aking palad. Chikim! So Akim, congratulations. Kumusta naman? Hindi ba nalagas? Alam mo, hindi malalagas 'yun dahil talagang mga legit yung mga dimikit sa iyo. Kung meron man mababawas hindi ka naman bababa ng 1K. So congratulations. Hintayin mo na lang ang sulat ni Lolo at minsan ilabas-labas mo rin tulad nung ako. Nilalabas-labas ko rin, idinadalaw ko sa mga LS para hindi natutulog yung account. Oo. Para buhay siya at nakikita ni Whiting active para hindi mabawasan. Para sa akin yun kasi nung ako, tinago ko ng 2 araw, ang dami nalalagas. Sabi ko, hindi ko kailangan ganito, hindi ko kailangan pabayaan. So lumabas ako, pasyal-pasyal. Hindi nga lang makadikit pero sumusuporta, nakikita yung sigalanting romantiko, lumalabas. Ayun. After, ang bilis nung dating ng sulat ni Lolo. Oo, tapos inintay ko lang. Sabi nila, abutin ng 2 linggo or almost 10 days yung para makapag-direct. Hindi naman. Very proud to say na 8 days lang nun dumating, pwede na ako mag-direct pero hindi pa rin ako nag-LS. Hanggang sa pinush ako ng mga kaibigan, Team Chinito na mag-LS at syempre ng labs ko, sabi niya mag-LS ka na. Hindi ko alam kasi yung mahiyain sa camera pero makapal ang mukha sa publiko. So ganun lang pala yun, be natural, act natural para hindi mahirapan. Tamsak Dan, mega shout out, Team Chinito, sabi ni Soakim. Si Chi Kim po ay si Soakim yan, nakaka-graduate lang. Paul Dreams, isang monetized channel from Hong Kong. Sana po kaibiganin natin at si Paul Dreams po matagal ko ng kaibigan yan. Grade 1 pa lang po ako, kaibigan ko na yan hanggang nakagraduate ako. Ayan po. Paring Will Joe, naka-BJ lang ang phone, host. Alam ko po yan. Maraming salamat sa inyo. Ronald Alam, love ko. At Jocelyn Tito, ayun, pumipig-ibig na naman ng 2. Snake Water 77 at Ronald Perez. Dan, full pack. Ronald Perez is Ronald Alan P. Alam ko, nakadikitan mo na siya, Snake Water. Itong si Ronald Perez, okay din naman. Ibabalik niya sa'yo, di pandagdag na rin lang, di ba?
Okay, mga ganyan, mga legit. Chicken, oksige, gisingin ko muna, ngarod. Tama, oo, oo. Ronald Perez, hi, at Joaquim, Snakewater, wow, congrats. Oo, sunod ka na yan. Ronald Perez, hello, Snakewater 77, Mylan Ven V. Roque. Ang utol ko yan. Ano daw? Incantation ko, LS ni Snakewater. Okay. Oh, Marge Channel Mega. Peace tayo dyan. Snakewater. Ronald Alan B. Dan. Talagang diniretsuhan mo ha. Yes, balikan kita Snakewater 77. Sabi naman ni Ronald Perez. Snakewater 77. At Mylan, iyada. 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 Ayun po, sa mga andito, maraming salamat at muli, sana itong gabing ito ay maging daan para sa pakikipagkaibigan. Alam ko po, halos magkakadikita na nandito. Ito po yung napakaganda, yung ramdam mo yung suporta nila na tulad ng ginagawa nyo sa akin. Sumusuporta kayo ng solid na solid. Maraming salamat sa inyo. Ibaba muna natin to. At masama talaga timplada ng aking sigura. Ayan, so Akim, anyong. O, Paji, yan, tama, ilabas-labas mo siya ng ganyan. Para naman na mabuhay. Oo, tignan mo, hindi ka naman nalalagasan. Jenny Hangaway, thumbs up, dikit at support. Wow, maraming salamat. Jenny Jules, si Jenny Jules, si Jenny Hangaway po ay si Jenny Jules yan. Na matagal na rin namin kakilala nila Jocelyn T. Kay kapatid na Mr. Chinito. Yun po, siya po sa Silent LS hanggang sa natutunan niya yung pa-premiere at nakikita ko pong talagang napaka-effective ng premiere. Talagang pagka nag-premiere siya, ang daming tao. Tagumpay lagi. Kaya congratulations. Si Paul Dreams po ka-monetize lang po. Sana po dikitan natin, magdikitan. Mylan Vendiroque, inaantay ko kako. Inaantay niya. Inaantay daw pala Snakewater BJ lang host, magluluto pa kasi. Yes, sige lang, gawin nyo akong background dyan habang kayo may ginagawa. Snakewater, Fall Dreams, OTW po. Snakewater, Tol, kapatid, wag mong i-skip ang kanyang harang ha. Yun ay para sa ekonomiya. Darating ang panahon bawat isa atin mamo-monetize. Kailangan natin yun para sa ekonomiya, para sa ating mga revenue. Spell revenue, kwarta o kahon? Siyempre, kwarta, di ba? Ronz Mamba, tamsak kapatid. Maraming salamat. Kapatid na Ronel Mamba. Alam ko malapit ka na rin mamonetize at napakasipag mo kapatid at isa kang tunay na kaibigan kung sumuporta. Yan, nilulusog niya na ako. Ronz Mamba, si Ronel Mamba yan. Tunay na kaibigan ni Vince, na tunay kong kaibigan at sana'y maging kaibigan nyo rin. From Brunei po yan. Siya po'y tumutulong sa WH. Pagka bumisita ka sa kanya, matik po yun, ipi-play niya yung inyong video. So sana po maging kaibigan nyo siya. Snakewater, puntahan ko muna siya. Megabart, alam ko kung sino to. Flor Barteng, maraming salamat sa iyo. Jenny Hangaway, salamat host. Nagtambay ang anak ko kay host Chinito kanina. Hindi lang ako nagparamdam sa kanya. Hiya kasi, huwag ka mahihiya, okay lang yun. Minsan nga napapag-usapan ka doon na syempre, kailangan mong gumawa ng sarili mong way para umakyat din ang WH mo. Alam naman ng bawat isa yun. Kahit na minsan hindi nakakasuporta ang isang kaibigan, hindi naman ibig sabihin na nakakalimot tayo, di ba? Kumbaga, syempre may mga personal tayong ginagawa. Pero pagka may pagkakataon naman susuporta, huwag tayong panghinaan ng loob at huwag tayong mahiya. Kasi pag natabunan ng hiya ang isang katauhan, mawawala na lang yun. Unti-unting uurong hanggang sa hiyang-hiya, magdi-disappear na. Huwag natin pabayaan ganun. At syempre, Miss Eyols Ninja, maraming salamat. Good evening po sa inyo. Good evening din sa inyo. Maraming salamat po sa pagpunta. Salamat po, Miss Eyols. Maraming salamat. So, Akim, opo, Ronald Alan Perez, kagabi, si Vince Bionia, nagpag-graduate. Ops, may, baka naman. Baka naman. So, Akim, yun ay yun ay sabi ko nga kay Snakewater, pagka kailangan na doon namin gagamitin yung aming mga alagad na legit kung dumikit. Oo. Kung halimbawa 500 kaya pa yan, meron pa. Pero pagka 1,000 at kailangan isusuporta ng todong-todo yan. May mga reserba kami kaya bawat isa sa mga kaibigan huwag mag-alala. Ididikit namin ng todong-todo yan. Ronald Perez, ayan. Nagbo-blow outing.
isang truck na kimchi Soakim. Oo nga, paano kaya gagawin nun, no? Napakarami yan. Wow! Kagulat-gulat ito at andito na po pala lahat halos. Muli, shoutout, Team Chinito. Yun nga, nabasa ko kanina. Opo, nakikilala ng ating team. Iinan naman lang tayo, lampas tayo ng kaunti sa bilang ng aking daliri, pero pagka tayo sumuporta, kumpleto lahat. Maraming salamat. Andun tayo sa premiere ni Tita Marie, talagang sinashoutout ng Team Chinito. Halos kumpleto tayo lahat. Kumpletong-kumpleto tayo. Maraming salamat sa bawat isang napakatinding sumuporta. Tulad po ngayon, andito kayo. Maraming salamat sa inyo. Wait nyo po, kimchi, papunta na dyan, ha, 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 ha. Okay, hindi na kami bibili. Salamat. Rons Mamba, walang anuman, maraming salamat. Miss Eols, Ninja One, good evening brother. Yes, good evening din po. Maraming salamat po. Sana po ay, si Miss Eols po, tanggalin nyo lang yung Ninja One niya. Pakidikitan din po siya. Isa pong tunay na kaibigan yan. Maraming salamat. Tol! Oh, ano tol? Kumusta tol? BG. Oh, si BG ka tol. Vince B Vlog. Okay, maraming salamat. Tanong ko lang, mag-e-LS ka ba tol? At para naman mapagandaan namin. Tamsak na, hindi na kailangan yung tamsak. Andyan lang kayo eh. Okay na kasi 20 tao ang nandito tapos 18 lang yung tamsak ko. Oy, ay nakakalimot dyan. Hindi, eh di wag. Kaya mo, wag mo, bala mo. Maraming salamat. Ronald Veras, bago ko makalimutan, isang matayog na pinapainit na. Ayan naman, ganda. Ronel Mamba, shoutout daw sa'yo, kapatid na Vince. Ayan, tunay na magkakaibigan yan talaga. Napakabata ko pa lang noon. Batang bata ka pa at akala mo na ang buhay isang mumunting paraiso lamang. Sila po ay pumapayag pag nasa larangan ng YT. Opo, malalaki na ang kanilang bahay na hanggang ngayon eh naabutan ko sila, ganun pa rin po sila makisama. Kaya maraming salamat sa inyo. Angel Jen, nakikinig lang host. Dito lang, gutom na at kain na po. Gutom na nga rin ako eh. Gutom na rin. Vince B Vlog, magbabayad ako ng utang, kakahiya. Isang buwan pa lang naman yun eh, na hindi mo sila nababalikan. Andiyan pa yun. Magugulat na lang yun. Saan ko kaya nakadikitan to, no? After 1 month, bumalik. Parang ako, meron paangat na may pinagraduate sa isang channel. So, dikit, no? Naidikit. Tapos siguro after 1 month, may bumalik. Hinahagilap ko ngayon kung saan ko siya nadikitan. Pero, salamat kasi, di ba? Kahit itinagal nung panahon, hindi pa rin na walang bahala yung dikit. Na ano pa rin, napasalamatan pa rin, napusuan pa rin yung ating pagdikit. Yun, napakahalaga dun. Kain muna, mi host. Nakikinig lang ako. Sigurado bang kakain ka lang? Walang boat dyan? Ako si Mr. Chinito. Ayan na, ang pinakikintay ng lahat. Ang gwapong-gwapong syempre, nagmana ako dyan. Kaya ako nagpapahaba ng bigote at balbas eh. Para pagka nagkaroon ako ng kumapal-kapal na to eh, maihalin tulad ko sa kanyang profile. Pagka yung balbas at bigote. Misteryosa 27, mali at galanting romantiko. Anong pagkakamali? Host, pag-graduate ako, grade 5, kayang-kaya yan. Kayang-kaya. Mera Bart, BG lang. Flor Barteng, maraming salamat kapatid. Kumusta ang yung WH? At alam ko lagi kang nag-silent LS para sa ekonomiya. Maraming salamat. Lakad mi pa uwi. BG lang muna. O ingat. Ingat. Samahan mo na ng unting pagtakbo para exercise na rin. Snake Water, mismo. Miss Mi Vlog, Misteryosa. 27 sis. Okay. Sorry po Buti na lang, andyan ang aking Misteryosa 27, loves ko, na nagpapaalala sa aking mga nalalampasan. Malabo man ang aking mata pero ang puso ko hindi nanlalabo. Di ba, loves ko? Ganong hugot. Maraming salamat sa inyo. Ayun nga, hindi, sabi niya, host Min, di siya mag-e-LS. So, pag hindi siya mag-e-LS, alam na natin yan. Isagad na natin yan. Maraming salamat sa inyo. Boss Mamba, ayan. Boss Mamba, maraming salamat. Boss Mamba, meron pa yan mamaya darating pero sana po tulad ng ating kinagawian, pagka nagpasok tayo ng isang alagad bago ilabas at least makapag-stay ng 7 minutes para po yung ibinigay na tulusok hindi kunin ni Lolo. Tama ba, Vince B Vlog, nung ako'y bata pa naririnig ko sa iyo, no? Sa mga papasok po ng mga ninja dyan. Sana po
painitin ng kaunti para hindi mawala ang tamsak, tama ba? O galing kay Auto Tips TV yon na isang monetized channel din ng ating kaibigan. Yun ang mga natatandaan ko. So yung mga natatandaan ko na mga alam kong nakakatulong naman na i-share ko sa mga taong at mga kaibigan kung baka sakaling makatulong. 'Di ba? Lagi nating pulutin yung magandang aral. O pulutin din natin yung pangit para maitapon. Mailagay sa box at wag nang buksan. Tapos yung napulot nating kagandahang asal, tulad nung dumating dito si Kay Kulit #channel, ayan na, baka may tuwad na ako. Wala pa naman. Maraming salamat. Alam ko, katatapos na ng LS mo. Sis, maraming salamat. Ayun, tuwad dan. Lance Santos. Mega shoutout to all. Lance Santos. Lance Santos. Lance Santos. Paano ko ba sasabihin to? At pasensya na po, at kanino po ba kayong sino po ba nagpadala sa inyo, or saan ko po ba kayo nakadikitan, o baka may nagmamay-ari sa inyo? Pwede pong ihayag na po. At kung hindi naman po at nakasulat naman po para mabisita ko maya-maya ang inyong bahay. Beans B-Vlog, Ronel Mamba, salamat sa pagbigay ng 5 kay Soakim kanina lang. Hehe, oo, tama, nakapagpabaper. Si kapatid na Auto Tips TV ba, nakapagbigay din kay Soakim. Marami din siyang isinusuporta para hindi bumaba ng 1K. Kasi pag bumaba ng 1K, ang hirap paangatin ulit. Snake Water, good evening sa lahat. Good evening, good evening. Maraming salamat. Iniintay din ng lahat ang iyong pag-i-LS. Pwede ka naman mag-LS, Snake Water, para mapakitaan mo kami ng inyong talent. Mr. Chinito, andyan pa rin. Kapatid, maraming salamat. Snake Water, Lance Santos, OTW, unahan ko nas. Okay, sige, unahan mo na ako at ibalita mo dito ha. Maraming salamat sa iyo. Yes, nagbigay din si Auto Tips. Ayun, no? Kita mo, napakasayang pakinggan sa bawat LS. Kompleto tayo, tapos nagkakaroon tayo ng mga kaibigan, nagko-connect hanggang sa pag nagkita-kita, ang saya nung usapan. Snake Water, Lance Santos, at Snake Water, noted daw po. Maraming salamat sa iyo, Lance Santos. Kala ko kanina si Vilma Santos Sabi ko, Vilma Santos. Lance Santos. Maraming salamat Miss Lance Santos. Opo, pamaya po kalikutin natin ang iyong bahay. Makita po ang nilalaman ng iyong bahay. Kung gaano kaganda ito. Maraming salamat. So, ito po, ha. Yes, ganun po dapat. Snake Water, noted po yun. Natawa si Lance Santos. So Akim, salamat po sa tulong. At Ronel Mamba. Si Ronel Mamba from Brunei po ulit. Isang tunay na kaibigan. At syempre, bago makalimutan ng lahat, bago ko pa makalimutan at matambakan, andito po si Mr. Chinito na isang monetized channel din po na nag-LS po yan. 3 times, tama ba kapatid? Monday and Wednesday and minsan Friday, tama ba? 3 times a week from 9 to 12 or maabot ng 1 o'clock. Ako si Mr. Chinito. Ang kanyang legit name po is Mr. Chinito, na napaka-supportive na kaibigan po niya, na isang Kapampangan. Basta Kapampangan, alam niyo na po yun, manyaman. Tama ba? Manyaman. Sa mga nakapanood po ng aking munting vlog tungkol sa pagluluto ng binurong kanin, andun po sa baba nun yung description kung paano gawin. Sundan lang po ng tama. Dapat pagkahabang nilalamos mo yun, masaya ka para lalong sumarap. Ako si Mr. Chinito. Shoutout daw sa iyo, Jenny Jules, Jenny Hangaway, Sisi. Kumusta? Doon daw siya kanina sa LS. Sa LS mo, kapatid na Chinito, medyo hindi na lang nagparamdam. Red Rose Kitchen, maraming salamat sa iyo. At Beans B Vlog, hi! Maraming salamat po, aking mga kaibigan, Ismoso, super mega organic shoutout po sa inyo. Siyempre, ang Team Chinito, andyan, mabuhay, number 1 po yan. Opo, nakikilala na po tayo sa larangan ng YT, ang ating solid na samahan. Sana po manatili. Ngayon po, welcome naman po ang iba kung gustong sumanib, wala pong bayad. Wala pong bayad po. Opo, basta tunay ang hangarin at tunay kang isang kaibigan, welcome na welcome ka po sa Team Chinito. Ako si Mr. Chinito. Sorry, di na ako nakakapagparamdam sa iyo kanina kasi may lakad ako. Tinambay ko lang anak ko sa iyo. Ayun naman pala. Maraming salamat. Tol, salamat sa pagpunta sa premiere ko. Wala ako kanina sa premiere mo. Hindi ko nga rin nakita yung pamilyang Chinito doon kanina Gusto ko sanang i-PM si Chinito kasi wala yung bunso, wala yung pasensya na. Siyempre naman tol, pagka maraming salamat din at alam ko busy ka kanina at
Ngayon, sinamantala mo 'tong pagkakataon na 'to para makapagpasalamat sa mga dumalo. Ako nang magsasabi, salamat sa mga dumalo sa premiere ni Vince V Vlog at alam ko't uulit-ulitin niya 'yan dahil sa suporta natin. Maraming salamat sa inyo. Lance Santos at Snake Water 77, pakiiwan po ng bakas para po mabalikan ko kayo. Bakasan mo ng tamang-tama, Snake Water 77 ha. Taga Lopez, Sukran, hello, andiyan na ang reyna ng UAE na sobrang haba ng nilakad sa paghatid sa kanyang dalawang kaibigan. At napagod. Tamsak Dan bro, maraming salamat. Vince B Vlog, Red Rose. Nakatulugan ko na ang LS mo kanina, nagpatulog ako ng bata, pati siya nakatulog. Ayan ang pinakamasarap doon, siyempre. Binabantayan mo yung pinatutulog mo, binabantayan ka rin. Nung nakatulog ka na, naglaro na yung bata. Snake Water 77, Lance Santos, Dan na po, kumusta po ba ang bahay ni Miss Lance Santos? Snake Water 77, no, wala pong late dito, taga Lopez, wala pong late. May penalty lang. May penalty, ang penalty, magi-stay po tayo dito hanggang sa dulo ng mundo. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Vince V Vlog, taga Lopez, hi kay Colette, hashtag ay _12 channel. Sensya na po, di ako nakapunta sa premiere mo, Vince V Vlog. Walang problema tol, ulitin mo tapos wag mo lang skip yung harang ni Vince ha. Para sa ekonomiya. Sanayin na natin yun kasi malapit na rin monetize si Vince. Oo, pag na-monetize yan, matik na yan. Bawat isa sa atin susuportahan yan sa pagpi-play, di ba? Tama ba? Lance Santos sa Snake Water, salamat po. At salamat din po Miss Lance Santos sa pag-i-stay at sa pakikipagkaibigan. May inihintay akong isang tao dito na 2 beses nang dumalo sa aking LS na magkasunod. Tapos po ngayon wala. Sana po dumating siya para naman madikitan natin. At alam ko nagkulang ako doon kay anong pangalan nun, Malasarte TV. Malasarte TV, kung nakikinig ka dyan, pasensya na kapatid at nadalaw ko naman ng inyong bahay. Oo, nakapag-play naman ng iyong ilang palabas doon. Maraming salamat at pagbalik mo rito at bibigyan kita ng regalo, ang saplot na hinihiling mo. Pero pasensya na po, unahin muna, hindi po muna lapagan tulad ni Len Vlogs, isang monetized channel, pero ayun po, hindi po siya nagpapalapag ng link. Pinipilit niya akong maglapag pero ayoko. Alam po natin yun, para sa atin di po yun. Pagka tayo naglalapag ng link, kung gaano kahao, bawa 30 seconds, dumikit sa iyo po 10. So time is 10 po yun. Yun po yung nababawas sa WH natin. Opo. Maraming monetized channel na malalaki tulad po ni Usapang Pera TV, tulad ni Mr. Chinito. Yan po, hindi po wala pong lapagan ng link doon. Mano-mano po, talagang mano-manong pakikipagkaibigan, which is nakakatulong po sa ating mga account. Nagiging searchable po ang ating mga account. So once na pinitik yan ng daliri at hinanap, matik po yan. Opo. Minsan may mahirap na pangalan na account, yun po yung halos na-hide na kasi puro link na po yung nakikita sa kanya, hindi na po yung pangalan niya. So sana po suportahan niyo ako sa aking layunin, tulad po ng layunin ng aking mga kaibigan, ng aking mga taga-gwapings, kahit wala pa si Usapang Pera, andyan naman kaming dalawa ni Mr. Chinito, syempre buo na The Gwapings, di ba? Andyan pa si Ronald Perez na isang karatista na katulad ni Vince B Vlog, karate binibining marikit. Kung gumalaw. Ayan, Paul Dreams, andyan pa rin. Syempre, Len Vlogs, maraming salamat. BG till the end. Till the end of time. Ako si LT Dodo, taga Lopez, full pack, dan. Wow. Alam mo, ako si LT Dodo, katulad mo si Joaquim. Oo, tahimik pero sumusunggab. Oo. Ayan ang mga tunay na masisipag makipagkaibigan. Wala nang sasabihin pang hello, hi, shout out, diretso na kaagad yan. Pagbalik niya tapos na ako sa iyo. Yung mga ganong tirada tulad ako dati, shoutout ko na lang yung pangalan. Oo. Maraming salamat. Snake Water 77, Lance Santos, salamat po. Kumusta ba ang bahay ni Lance Santos? Snake Water, bigyan naman ako ng hints kung anong kanyang niche, kung anong kanyang hilig. Nagluluto ba? Or isang makeup artist? O isang pasyonista? Isang musikera din? Boy, Talarik, Tansak Dan, Lodi, ikaw po ang Lodi ko sa gabing ito at sa mga susunod na araw. Lodi po kita.
at magpakailanman. Maraming salamat. Mega shoutout sa lahat. Shoutout daw po, sabi ni Boy Talarik. Maraming salamat, Boy Talarik, sa pagpunta, idol. Maraming salamat. Sana po andito po, 22 million viewers po, na mga organic. Sana po maging daan ng aking maiksing LS para sa pakikipagkaibigan. Ito pong mga naabutan nyo po rito ay mga mulat sa pulpa po, mga tunay na kaibigan na, opo, na talaga sumusuporta. Ako si Mr. Chino, haha, binibining Karate Kid, Vince Vlog. Oo, nabasa ko yung kapatid, oo, yung pag ganun, binibining Mariki, ng dalangin ko. Sa kanya, ayun, paring Wiljo, maraming salamat. Taga Lopez, balikan kita. Ako si LT Dodo, maraming salamat. Boy Tinurik, ayan po, mahalin na po natin si Boy Talarik. Talarik. Boy Talarik. Ako'y may nahiram kaso lang po talagang masama aking pakiramdam. Nakikita niyo siguro yung ulo niya, oh. Opo, nakikita niyo yung ulo niya. Kaso lang hindi ko alam kung ano tong, siguro kailangan ko ng Kremel S. Mahapdi. Maraming salamat, Lan Santos. Oo. Salamat po. Nako po, napakabilis ng oras. Ayun. Nasa 8. Wow! Merci beaucoup. Italiana. Maraming salamat. Kita nyo nga po naman, no? Pupuntahan tayo ng isang taga-Italia tulad ni Ate Mercy. Oo, tuwalya. Alam ko parating na rin yon. Siyempre, Red Rose Kitchen, andyan pa rin. Maraming salamat. Kumusta po? Napaka-successful po ng inyong LS. Grabe po sumuporta ang ating mga kaibigan doon na talagang walang humpay, hindi nag-aalisan. Maraming salamat. Nakakatuwa po yung ganun makikita mo. Tapos paglipat mo sa isa, andun na naman po. Parang Team Chinito yan. Pagka andun, asan yung isa, andun. Parang magnet yan. Na dikit-dikit. Paul Dreams, andyan pa rin po. Snake Water, natuklaw mo na ba si kapatid na Paul Dreams? Snake Water, beer lang host katapat niyan sumobra ako sa Absolute, tsaka tonic water. Hindi maganda naging pakiramdam ng akin tiyan. Pang ano lang kasi ako pang gin tonic. Yung bilog, tumira ng stick child ba. Snake Water at Paul Dreams, done na, full pack. Ayun, pinulpak na. Subukan natin hawakan ng gitara at tayo magpasaya. Marunong pa kaya ako nito? Ito tono ko lang po Gin pomelo. Hinahiram ko po at medyo kinakalawang aking mga kamay. Tol, pahiram mo na lang yung kamay dyan. Ako po'y mahilig sa kantang masaya. Hindi po ako ako po'y isang ordinaryong tao lamang. Dear Ate Helen, nagsimula ang lahat nung may nakasalubong ako. Narinig ko, pag di daw subukan mag-vlog, malaki daw ang kikitain pag na-monetize ka. So isang gabi, storyteller so isang gabi, sinilip ko ang aking account. Meron po pala akong account sa YT. At meron akong mga ilang video na pansarili lang. Sinubukan kong i-public yon. Tapos, sinubukan kong dumalo. Medyo nahihiya pa ako nung mga araw na yon kasi hindi ko alam kung anong aking gagawin. Shoutout sa iyo, Madam V ng South Korea. Congratulations. Monetize na rin po ang ating kaibigan si Madam V ng South Korea. Salamat sa pagpunta. Tapos po, may napuntahan ako isang channel. Actually, kaibigan siya. Ayan, si Vince Vlog. Tol, ba't di mo subukan? Buhayin mo yung inyong account. So, sinubukan ko naman. Nung pagsubok ko, medyo mahirap pala kasi syempre nagtatrabaho ka. Habang nagtatrabaho ka, yung isa mong kamay nasa cellphone. So,
Ayun, pero natutunan naman magtago-tago sa CR para makasilip-silip sa mga LS. Hindi ko namalayan, nasasanay na pala ako, nagiging dalubhasa na sa pakikipagkaibigan, hanggang sa minsan nakakalimutan i-message ang mahal sa buhay dahil nga laging nasa YouTube na lang, kakalimutan Messenger, tanong kung kumain na. So yun po yung naging advantage at disadvantage na hindi ko nang po pinabayaan, na i-balance naman po. Sana po sa mga masyadong ayun po, nag-aano po siya. Totoo po yan. Nakakalimutan ko yung aking daily routine na kumain ka na ba, labs ko, kakain na ako dahil laging whitey. Pero dahil sa pag-ibig, hindi po siya mawalay sa akin. Hanggang sa ngayon, ito po, sinusuportahan niya ako. Madilim ang paligid. Yun ba yun? May umawak. Baka habulin tayo ni Tito Vic and Joey, ano? Dahil kay Pepsi Paloma, mga panahong ganon. Yes! Boy Telarik, ayan na. Sa mga hilig, Bularyo, mga kapatid. May narinig lang akong kaya sa paggigitara po kailangan puro pasakali, ano? Sa paggigitara po kailangan hiligin mo talaga. Pagka naggitara ka tulad ni Snake Water 77, walang humpay na pag-aaral yan. Walang humpay na pag-aaral. Kailangan mag-umpisa ka sa family chords, hanggang sa matuto kang kumapa ng mga nota, hanggang matuto kang gumawa ng tab, magbasa ng tab. Napakahirap po. Tulad ako dati, nung nagigitara kami ni Utol, kaya ako'y naiwan dahil hindi ko masyado sineryoso. Pero kahit paano po nakakapag gitara naman pa. Adik sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa aking mga kwentong maraton tungkol sa'yo at sa ligaya. Wala sa tono. Dali, lagyan natin ito. Medyo po kasi na siya. Kung titignan nyo malalim na ang kanyang mga talagang kaya sabi ko sa utol ko tol, baka naman pagbigyan. Yun, magandang tunog. Adjust ng kaunti. Kailangan ko yata si Snake Water dito Snake Water, paano ba to kakamadahin? Puro palusot, Hirap pagka matagal kang hindi gumamit ng gitara. Yes, may sariling mundo ang gitara mo. Nga kasi kapatid, tsaka umangat na rito. Pakita ko lang kay Utol talaga gusto kong magkaroon ng gitara. Si Utol maraming collection na gitara yan. Kaso nga lang hindi siya makapagpadala dito. Ayan kanina okay lang. Kung ako'y mag-aasawa, anak ng jeepney driver. Kambyo siya, kambyo ako, kambyuhan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko anak ng basurero. Kalkal siya, kalkal ako, kalkalan kami hanggang hating gabi.
Bakit ka mo? Bomba siya, bomba ako, bombahan kami. Bombahan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng sorbitero. Dila siya, dila ako, at dilaan kami, sarap-sarap. Dilaan kami hanggang hating gabi. Sa mga nakakaalam po dyan, sundan niyo ako, masaya po yung gabing to. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng sabongero. At tuka siya, at tuka ako, at tukaan kami, at tukaan kami hanggang hating gabi. Maraming salamat po sa bahay namin kinainan, kila Kapitan na nagpaunlak, at andun po kami, mga musikero ng baryong ito. Salamat po, muli po. Sa susunod na piyesta, andun po kami. Susunod na buwan, sana po paunlakan niyo po kami lahat. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng tubero. Asundot siya, asundot ako, asundutan kami, sarap-sarap. Asundutan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko, anak ng isang doktor. Bakit ka mo doktor? Sa mga nakakalam dyan. Tusok siya, at tusok ako, at tusukan kami, sarap-sarap. At tusukan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng panadero. Bakit nga? Sige nga. Bakit anak ng panadero? Happy Fiesta! Tuloy po kayo. Maraming salamat, Kapitan. Yung ice cream po medyo natutunaw na. Sana pakirep para pagbalik namin maginhawa muli ang aming boses. Alamas siya, alamas ako, alamasan kami, alamasan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng karpintero. Pupuk siya, ang pupuk niya ako, ang pupukan kami, ang pupukan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko. Muli po, pasintabi lang po sa may mga bata dyan. Sana po'y gabayan ng magulang. Ito'y kasiyahan lang po at ito'y kantahan lamang. Sana po'y kapulutan ng aral ang aking kanta. Ang pipiliin ko, anak ng isang pintor. Abrocha niya ako, abrocha po siya, abrochahan kami, abrochahan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, ay ako ni Lolo Whitey. Support niya ako, support ko siya, suportahan kami, suportahan kami hanggang mamoni siya. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, sarap-sarap hanggang hating gabi. Standby po sa mga request.
Pero yun lamang po ang alam kong tugtugin kung ako'y mag-aasawa. Salamat po sa mga napasaya ko dyan. Shoutout muna, kapatid na Ben Pilo. Maraming salamat sa iyo. Thumbs up dan host. Baka nakalimutan ko, kahit po makalimutan nyo, walang problema. Basta nandyan lang po kahit nananatili dito. Gina Pabular, maraming salamat. Keisha Channel, haha. Ako si Mr. Chino, chalap-chalap. Jenny Ninja, ha. Maraming salamat at ako'y natuwa naman at masaya ako dahil napasayo kayo. Miss E, Yols, ilabas ang lechon, kain na, yes. Ako si Lolo, ako si LT Dodo. Maraming salamat. Siyempre, backread tayo. Ayun. Ako si Mr. Chinito, ha, akyat na ho. So, papaakyatin natin yan one of these days. Oo. Saan ang tungo mo, mahal kong kaibigan? Diba? Yung mga ganong kanta. Pero po naninibago ang aking kamay. Naninigas siya at nanginginig. Pero isa pang kanta. May bagong dating po. Dan Santos, andyan pa rin. Kahit Lee, wow. Para pong stage ay itong pangalan na to at nahihirapan ako ang aking matay ng lalabo. Kahit Lee Gaines, maraming salamat. Miss Eols, Ninja, haha, nakakagutom lang host. Opo, kain muna ako. Oo. Kain. Kain na. So, ayun po. Sana'y napasaya ko kayo at ako'y naninigas ang aking kamay. Dahil po talagang batak na ang ito, tol. Nakita mo naman, tayo'y naging instrumento. Binigyan ng talent na ganito para makapagpasaya. Sana ipagkaloob mo na ang aking gitara. Nananawagan po ako. Siya po ang nagregalo ng t-shirt na to. Nagulat siya kanina, bakit buhay pa? Sana ito'y maging totoo. Ayan, ang aking utol. Na walang asawang sumusuporta sa hilig ng kanyang kapatid. Hello, Sisi! Sabi ni Mr. Chinito kay Kylie Gaines. Hello Sisi. Hello din po, Sisi. Sana po mag-enjoy kayo sa aming munting palabas. Haha, bakit atsara? Atsara. Oo, ano ba atsara? Atsara. Atsara. Anong ang may Tagalog ang atsara eh? Kasi yan, salitang Kapampangan yan. Sa mga Kapampangan po dyan, may pabengi. Ang atsara po ay isang salitang Kapampangan. So alam ni Mr. Chinito yan. So kung sa mga hindi po nakakalam, kasi pag sinabing atsa, hinagis. So sa Tagalog po, hinagis. Yung atsara. Tama ba? Kapatid, happy fiesta. Happy. 1, 2, 3. Huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Pag dalaga ang umihi. Pasintabi lang po, tayo nagkakatuwaan lang po ha. Pasipul-sipul pa ng konti. Pagkatapos niyang umihi, inaamoy ang daliri. Huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Mga kapatid natin, nagkakatuwa lang po tayo. Siyempre, nung unang panahon po, di ba, hindi pa naman po sila ganun kalawak ang siyensya. So, yung mga pusong babae po, siyempre, may iniipit-ipit yan. Ngayon po, nahihirapan po sila pagka medyo naiihina. So, para sa kanila to. Peace po tayo, kasiyahan lang, pasintabi po. Tayo yung nagkakasiyahan lang po. Paano ko ba sasabihin na hindi makaka-open? Becky, pag umihi, tinatanggal muna ang tali. Pagkatapos niyang umihi, itinatali niyang muli. Huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Huwag kang magpaliwanag.
banat na ng banat. Kasi baka maano sabihin ni lolo, "Loko ka, may anak kong ganito, may anak kong ganito," 'di ba? Baka madali tayo. Ayan po ang natutunan ko sa kakapanood ng piyesta sa bawat baryo. Ako po'y, taga Pampanga, so 'pag piyesta pinaghahandaan talaga yung tinatawag nilang jamboree. 'Pag sinabing jamboree, isang kasiyahan nung isang buong baryo. Tapos may mga guest na banda. Opo, do'n ko po nakilala ang pork chop. Akala ko, "Andiyan na ang pork chop, andiyan ang pork chop." Hinihintay ko, akala ko magpapakain. Dumating pala dalawang duo. Opo, dalawang duong pork chop na magaling magpatawa. Sa kanya ko po natutunan 'to, mga narinig ko, ayan. Tulad nung kaninang kung ako'y mag-aasawa. Sana'y mapasaya kayo. He ha ha, ninja. Oo, ang dami nito kaso lang sige na nga. Ang lalaki pag umihi, iniipit ng daliri. Pagkatapos niyang umihi, winawasiwas niyang muli. Huwag kang umihi, huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Huwag kang umihi, huwag kang umihi. Magagalit ang hari. Diba? Tama yan? Pag tayong mga umihi, ganun-ganun na lang, di ba? Ngayon, para sa ating mga lolo't lola, kung paano sila umihi, umpisa natin kay lola. Umpisa natin kay lola. Pag si lola ang umihi, binubuka niya ng kaunti. Pagkatapos niyang umihi, pinapagpag niya ng konti. Siyempre, hindi na makaupo si lola, di ba? So, gagawin na yan. Iwawagis niya. Manginginig na lang. Puro paliwanag. Oo, natatakot ako. Ang dami nito Kaso lang baka mamaya masayang yung oras ng ating kasiyahan Baka ma-rated PG tayo. Nakakahiya. Di ba? Gusto kong umawit ng isang awit na nagmula sa isang awit na ang pamagat ay awit. So sana'y awitin ko ito. At habang ako yung maawit awitan nyo rin ako. Sama-sama tayo mag-awitan para sa isang awit na walang katapusang awit. Bow. Pwede na ba ako sa piyestahan? Actually, pagka ganyan po pinahaba ko yung oras ng kasiyahan. Maraming salamat po, Ronald Aram Perez, Snakewater, yeah, Mr. Eeyores. Maraming salamat po ni Jenny Ninja, saya talaga, galing naman ang composition. Hindi po siya composition, so isang old song po siya na hindi na luluma. Parang yung kantang Nanay mo'y malan, nanay mo'y malan, nanay mo'y malantik ang mga kamay. Ikaw ay demon, ikaw ay demon, ikaw ay demonstrador sa paaralan. Yung mga ganong awit. Ay nako, ang sarap gumitara. Alam mo, inaano ko lang, pinasasabi ko si Utol para padala nang ako ng gitara. So sa mga bagong dating po at sa mga nanatili, maraming salamat. Jenny, Ninja, Vince B Vlog, walang pali-paliwanag, bira-bira, so Akim, dami kong tawa dito. So ingat lang, baka matapon yung kimching ginagawa. Ako si Mr. Chinito, banat. Sabi, wag nang ako si paliwanag. Yes, Jenny Jules, saya talaga. Jenny Jules, galing naman ang posisyon. Opo, salamat. Snakewater, yeah. Ronald Alam P, Paul Dreams, Jess Vlogs, maraming salamat, sista, maraming salamat Salamat si Jessy Vlogs po ay isang organic kaibigan na nakilala ko kay Len Vlogs, na siya po i-monetize channel na rin sa mga didikit po. Pakikalembang todo para maka-attend po tayo sa kanyang LS. Siya po ay nagbibigay ng watch hour po yan, matik po yan. Nagpapalaro siya, tapos po ay pinakamababa binibigay niya ay 10 hours. Una, pangalawa kong dalaw doon, nanalo po ako all 60 hours po lahat-lahat talagang na-play niya. Maraming salamat sa iyo, sis Jersey Vlogs, mabuhay. Maraming salamat. Kay Lee Giants, maraming salamat. Sis Taga Lopez, andon. Ayun, Snakewater 77 at Jersey, hello. Wala nang hello tol. Tuklawin mo na yan. Tuklawan time na. Baka pwede mo namang gawan song ang Team Chinito. Pwede naman.
Ano po ba, medley or mahilig ako sa medley? Team Chinito. Sa pangunguna ni sa pangunguna ni siyempre ang Chinito. Pag sinabing Chinito ay gwapo, naniningkit ang mata. Pagka gwapo daw eh Chinito. So kailangan eh magsingkit-singkitan din ako. Ayan mo, gagawa natin ng kanta yan. Oo. Pag dumating yung bago kong gitara. May bago na akong gitara, sabi ni Utol, nag-PM na. So ipadadala na kahit mahal para lang eh yung gitarang yun eh napakasarap kalabitin. Maraming salamat. Good evening to Snakewater Idol Rocker. Yeah, Kaylee Gaines. Isang rocker yan. Isa pusing banda si bandmate ng aking utol yan from Japan, si Snakewater 77 na kasalukuyan pong nasa Pilipinas. So, iniintay po natin mag-LS team po yan para talagang mabigyan tayo ng talagang rock-rockan na kanta. Marami po silang pondo. So, sana supportahan po natin yung channel nila, Snakewater Space 1977, mga compilation at original song ng aking kapatid at ni Snakewater 77. Po. Ayun po, kaya po andito siya para makilala po ang kanyang channel, tsaka para po makasuporta sa atin at ganyan na rin po masuportahan natin ng bawat isa rito. Kalembang ko na rin host. Maraming salamat, Paul Dreams, andyan pa rin po. Salamat po sa 22 people na nandito. Ang bilis ng oras. Naka-1 oras na po ako. Salamat po, salamat. Ito lamang po ay, kaya sinabi ko yung aking pamagadi si Galante, may sorpresa. Sa susunod pong paghawak ko ng gitara yung bago na pong gitara. Lance Vlog, Donna Babe Cueto. Andyan ba si Donna Babe? Hindi ko na. Mega shout out. Donna Babe Cueto. Si Donna Babe Cueto aming natuklasan ni Vince B. Vlog. Nasa Macau din po yan at nag-i-LS na rin po yan. So sana po kalembangin natin siya para sa kanyang LS makadalo tayo at makasuporta at sumusuporta rin naman po ng todo sa atin yan, sa bawat isa sa atin. Member po siya ng Team Chinito na maliit na grupo lang po pero kilalang kilala, solid na solid kung sumuporta. Andyan po sila. Andyan po sila kaya po ako tuwang-tuwa dahil po mulat sa pulpo nung nabuong Team Chinito. Kung nasan po yung isa, andun lahat, nagsusuportahan. So sana po maging inspirasyon ng bawat isa sa atin, maging tunay lalo tayong mga kaibigan. Sabi nila walang malaking nakakapuwing, totoo po yan. Maliit lang po ang Team Chinito pero bawat makakakita sa amin napupuwing sila dahil sa solid naming mga samahan. Maraming salamat sa inyo, Team Chinito, at gayon na rin po ang aking isang mga kaibigan, usapang pera na may salitang katagang sinabing ismoso. Ang ismoso po ay super mega organic. Shoutout sa iyo. Yun po si Lens Vlogs po ay isang ismoso at syempre po isang monetized channel din po siya. Ganyan rin po si Red Rose Kitchen, monetized channel mula sa pamilyang Ismoso po. Ganyan na rin po, pareho kami ni Vince B. Vlog na Ismoso rin po. Actually, lahat naman po tayo organic na bansag lang po yun. Andyan din si Gina Pabular na nakasabayan ko kay Lens Vlog na nakagraduate na rin at kasalukuyan na din pong nag-ALS. Sana po masuportahan natin. Alam po, mahirap po talaga suporta pagka nagkasabay-sabay ang mga kaibigan. Pero nagagawa naman po ng paraan yan. Kaya po meron tayong mga ginawang mga alagad para isuporta. Parang nandun ka na rin po. Opo. Ganun po yun. Kaya maraming salamat. Actually, bawat isa sa amin ngayon halos marami na ring alagad na talagang active na active yung mga alagad. Kung sakaling hindi kita kailangan hindi malalagas dahil po lagi nagagamit, lagi na isusuporta sa bawat isa. Kahit man po nakakahilo minsan, tulad nung linggo, alam na ni Inday HK Live Vlog yan. At siyempre, alam ni kapatid na Mr. Chinito, talagang nakakahilo. Sunod-sunod ng mga nag-ELS, halos nagkasabay-sabay. Pero nagawa naman po ng paraan at masaya kami nakasuporta. Sana po itong aking palatuntunan maging 100 po muli para sa umpisa ng pakikipagkaibigan. Hindi na po pakikipagkaibigan, maging tunay na magkakaibigan ng bawat isa atin. Palawakin natin. Huwag natin lagyan ng boundary kung saan lang tayo hindi. Mag-explore tayo. Lumabas ka pero pakiusap lang po, huwag po tayong makakalimot kung saan tayo nag-umpisa. Lagi pong nakatapak ang ating paa ng pantay. Kasi pag hindi pantay, onting bunggo lang matutumba ka. So sana po manatili tayong mapagpakumbaba
kahit na gaano tayo kalaki, kahit tayo monetize na, tulad ng aking mga kaibigan na monetize na nandito ngayon, salamat po, sumusuporta po sila ng todo sa isang maliit na YouTuber na katulad ko. Salamat po, mabuhay tayong lahat. Hindi pa po tayo nagtatapos at nagsisimula pa lang po tayo. Maraming salamat. Newbie here. Meron po tayong bagong bisita. Ayan po, thumbs up po. So, Pilipinas siya kasi alam niya po yung thumbs up po. Wubol Gahi. Wubol Gahi or siyempre silent T, no? Pagka sinilent ko yung W, medyo tubol Gahi. So, silent T po tayo. Wubol Gahi, tama po ba? Si Wubol Gahi po, Pilipina po siya. Opo, nakita ko po ang kanyang profile. Thumbs up po. So, bago po siya. Maraming salamat po. Sana po sa onting oras na maglagi ka rito, magkaroon ka ng mga kaibigan. Muli po, papaalala ko po sa inyo, ang lahat pong naabutan nyo rito ay mga tunay na kaibigan. Mga tunay na kaibigan. Opo, si Naya Sili po ng aking very supportive na loves ko. Ang bahay ni Wubol Gahi, bago pa lang po siya, may 5 po siyang subscriber. Ito po ba'y legit or sino pong may nag-aari para po malaman, pero pwede naman po natin suportahan kung nangangailangan ng suporta. Opo, shoutout sa lahat. Sabi ni Wubol Gahi, ayun, thumbs up ulit, mudra, sabi ni Lens Vlogs. Maraming salamat, ako si Mr. Chinito, tunay yan kapatid, solid. Camille Renz Manuel, ayan na, yari na ko'y, magumpisaya pa yung bengi, kaso mo talagang menikal ko gamat. Yan ako saning mag-gitara. Ayan po, si Camille Renz, isa pong aking pinsang buo po ng aking iniibig at iniirog na si Misteryosa 27 from UAE. Hindi po siya YouTuber pero isa po siyang number 1 supporter ko po mula sa Pulpa na sinabi niya pagdating ng panahon, kuya, wag mo kong kalimutang isi-shoutout. So lagi kong sina-shoutout yan. Camille Renz Manuel, maraming salamat. Ito na, nag-umpisa ako noon, sabi mo 100 pa lang ako. Kuya, pagka medyo lumaki-laki, o ganun pa rin. Lumaki lang yung bahay, pero ganun pa rin tayo. Maraming salamat. At syempre, may isa akong kaibigan, ito'y kababata ko, Albert Hikiana, from Middle East din siya. So, nakita ko kanina, nagpost siya sa FB, nag-uumpisa po siyang maging vlogger. So, sabi ko sa kanya, dumalo ka sa aking LS para magkaroon ka ng kaibigan. Ang proseso dito ng pakikipagkaibigan, unahan ko lang po, ang proseso dito ng pakikipagkaibigan na tol na Albert Hikiana, ayan, kung paano mo nakita yung kanilang mga pangalan dito, mga legit lahat yan, pwede mong puntahan ng kanyang channel, humanap ka ng maikling video, or kaya kung wala maikli, yung pinaka, alam ba, 1 minute or 3 minutes, i-play mo yon hanggang lumampas ng kalahati. Huwag kalimutang magbakas ka ng naayon sa video nakita mo, tapos i-thumbs up mo, tapos i-click mo yung subscribe. Pag na-click mo yun, matik yun, babalikan kanila. Ganun ang pakikipagkaibigan. Ganun ako nag-umpisa hanggang nakita mo, lumaki yung nagulat ka kanina, lumaki yung aking channel. Hanggang sa ngayon, nagsasagawa ako ng LS. Itong palatuntunan ng LS ito ay pakikipagkaibigan, pakikipagdikitan. Instead na sabihin natin sub mo ko, subs to sub, ganun yung pakikipagkaibigan, pakikipagdikitan. So, kung may oras ka, ilista mo sila kung paano mo sila nakita dito, kung paano naka-spell ang kanilang mga pangalan, dikita mo sila at matik yan. Pare koy, Albert Hikiana, didikitan kanila at sana ay dumalo ka sa mga LS na mga tulad nito para lumawak yung kaalaman kung paano makilala ang isang tulad natin na small YouTuber sa loob ng YT hanggang sa monetize tayo. Meron tayong mga monetize channel dito tulad ni Mr. Chinito. Sana dikitan mo si Lens Vlog, Red Rose Kitchen, Jersey Vlog. Ayan, mga monetize channel na yan. Pag sinabing monetize, sila na yung may mga harang sa kanilang palabas. Pagka pinasok mo yung channel nila, maari pong wag mong i-skip yan kung naka-wifi ka rin naman o kaya may strong connection ka sa iyong net para sa ekonomiya yan. Doon po kasi kumikita ang isang YouTuber. Actually, may nakakaltas pa po si Lolo doon sa mga kinikita. Kaya po sana isuportahan natin sila at matik naman po yan, matik po yan. Pagka nakita kanilang shoutout ko lang si Tita Marie, talagang Tita Marie from US. O po yan, naka-line na po kami.
noon po yan, ako pa lang, sabi niya, "Kabayan, Chinito, na-play ko si Galanting Romantiko, pakisabi naman." Oo. So, do'n ko nalaman na siyempre 'pag ipinlay ka nung isang tao, napakasarap yun. So, paano mo siya balikan at lalo na't monetize siya, laruin mo yung harang niya, laruin mo yung harang niya. Pagka nalaro mo yung harang niya ta's magbakas ka, matik yun, alam niya at, kung anong taninim mo, yun ang aanihin mo. Nag-umpisa sila sa ganito hanggang sa na-monetize sila, hindi sila nakakalimot. Tumutulong sila ngayon sa bawat isa sa atin. Shoutout sa iyo, talagang Tita Marie. Opo, huwag ka mag-alala, hindi po ako magdadamdam kung hindi ka nakakadalo. Marami pa po akong LS at alam ko naman po at ikay sumusuporta sa akin. Maraming salamat at sa mga nasuportahan ni Titi Marie, siyempre ang Team Chinito nandiyan. Hinihiling ko lang po sana, lalo na si Soakim, baka may, oo nga pala, hindi muna pwedeng dumikit si Soakim, ano? So, si Albert Ikiana po, bago lang, hindi niya pa po alam kung paano makipagkaibigan, pero tulad ng sinabi ko, paring Albert Ikiana, ganun lang yun doon. Yung pangalan mo, ito yung pangalan mo. So, isi-search nila yan. Mag-comment sila ng naayon doon sa nakita nila sa video mo. Tapos, i-click nila yung subscribe. Matik yun. Magno-notify sa Gmail mo yun. Tapos, balikan mo sila ng humanap ka rin ng palabas nila na maikli. Balikan mo sila ng ganun tama. Tama lagi para pasok na pasok sa banga at hindi malagas. Oo. Kasi meron tayong minsan, siyempre madali, ano? Nagkakamali tayo. Nalalagas. Oo. So, sana pare ko itong 30 kataong nandito, 30 million. Actually 31 ano, 30 million. Mga organic kong mga kaibigan at pagka inunahan mo sila, babalikan kanila yan. Oo. Ako may ididikit pa ako sa iyo mamaya si Galang tsaka si Rapi para umangat yung iyong saging. Ang tawag dun sa subscriber ay saging. Yun yung ginagamit na kataga dito para hindi tayo ma-detect. Maraming salamat sa inyo. Sa mga dumating pa po dyan, ayan. Albert Ikiana, Dan Pulpak, ayan. Dinikita Albert Ikiana, ako si LT Dodo. Dinikitan ka ni LT Dodo, Albert Ikiana. Pag sinabing Pulpak, matik yun. Nag-comment siya, nag-thumbs up siya, tapos kinalembang kanya ng todo. Ibig sabihin, nung pagkalembang ng todo, talagang binel ka ng todo para sa mga updated siya sa mga video mo or sa mga lalabas pang video. Ganon din sana ang gawin mo sa bawat isa. Andyan, ang dami niyan. Sana makatulong. Makatulong itong aking programa para makilala. At paalala lang kasi nakita ko, nasilip ko, syempre pag bago ka, hindi mo pa alam kung paano. Iba kasi ang pagbibideo pag i-upload sa FB, sa YT. Pagka sa YT, mas maganda pagka naka-landscape. Maliwanag na maliwanag yan. Maraming salamat. Naputol ako sandali. Nakita ko kasi ang isang tunay na kaibigan. Super mega organic shoutout sa iyo, Cell TV channel. Napakaganda po nung yung premiere kanina. Maraming salamat. Len Vlog, Ismoso, Mami, maya ko. Bisitahin LS mo ha. Di ko man lang naabutan. Balanes, Sibling, Tamsakdan, Galanting Romantiko, Ismoso, maraming salamat po. Salamat po. Ayan po, nagdadatingan na po ang mga tunay na kaibigan. At sa mga nanatili dito mula umpisa, mga tunay na kaibigan, maraming salamat po sa inyo. Ayun po, at sana po itong palatuntunan ko pong ito ay maging daan po muli sa pakikipagkaibigan sa mga hindi pa po magkakaibigan dyan tulad ni ako si LT Dodo. Ayan, maraming dating. Sana'y madikitan mo. Gayun na rin po yung kanina, si Albert Ikiana, tol. Umpisahan mo na, mano-mano mong i-type yung pangalan nila. Tapos humanap ka na maikling palabas. Kung sa mga madidikitan mo tulad ni Mr. Chinito, yun, yung Mr. Chinito kumpleto yun. Mr. Chinito, isang monetized channel. Wag mong i-skip yung harang at para sa ekonomiya. O gayon na rin si Len Vlogs, wag rin i-skip ang harang. Connie Amihan, shoutout dan na sa'yo, sabi ni Len Vlogs. Tignan mo si Madam Len Vlogs, diba, isang monetized channel pero talagang sumusunggab pa rin. Ganyan si Mudra. Maraming salamat. Galang Romantiko, shout out Angelo Roque. Ayan, ang aking anak. Asan ba si aking anak, ang bunso kong anak ni si Angelo Roque? Anak, may pabenge ka? Siyempre, masanting ka, kalupa ko. Balutan ita. Maraming salamat anak sa pagsuporta kay Daddy. Ang aking bunsong anak yan, 14 years old. Ayan. December yan, kaya mabait. Parang ako, December, mabait. Maraming salamat. So, Kim,
Bala ni Sibling, Ismoso, Ronald Alampi, kaka-charge lang ng CP ko, Ronald Alampi, hello host, Taga Lopez, andyan pa rin, Vince B Vlog, Bala ni Sibling, Len Vlogs, Ismoso po, Lens Vlog, Bala ni Sibling, hello, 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 Cell TV, channel, at Red Rose Kitchen, Ismoso. Siyempre po, unahin po nila yung mga kanilang mga kakilala, pero lahat naman po tayo dito ay magkakakilala na po. Maraming salamat po sa inyo. Ako si Mr. Chinito, andyan pa rin, kapatid, maraming salamat sa iyo. Bala ni Siblings, andyan po. Angelo Roque, Tamsak Dana, Red Rose Kitchen, salamat. Cell TV, maraming salamat. Keisha Channel, isang organic friend na member ng Team Chinito po yan. Maraming salamat. Siyempre, Balani Siblings, Ismoso, Soakim, Red Rose Kitchen, at Cell TV Channel, Jocelyn Tito, unahan ko na host, anong name niya? Si Albert Ikiana, nandyan ang aking kababata. Bata pa kami noon. Bata pa talaga kami. Actually, hindi pa kami nag-aaral. Oo, magkakasama na kami yan. Nagkahiwa-hiwalay lang kami nung umuwi kami ng Pampanga. Sila yung nanatili sa Fairview. Lumaki ako sa Fairview. Oo. Si Albert Ikiana. Pare ko ay Albert Ikiana. Pagka may nabalikan ka rito, ayan. Albert Ikiana, Mar Among, Salamanders, Hukur, pare ko. Nag-a-Arabic siya. Nag-a-Arabic siya. So, pagka may napuntahan ka, pagka sinoutout mo rito, lagyan mo lang ng at para makita nilang nabalikan mo siya. Okay, maraming salamat. Ganun lang yun, tol. Umpisa mahirap pero masasanay ka rin hanggang sa madali na para sa iyo. Mas maganda yung ganitong mano-mano, masasanay ka, magiging malalaman mo yung laman ng bawat bahay na pinupuntahan, matatandaan mo, talagang may matatandaan ka. Vince B Vlog, salamat sa lahat. Kaismoso, maraming salamat Kaismoso, at maraming salamat Team Chinito. Gayun na rin sa kanina kay Jessry Vlogs na isang monetized channel. Gayun na rin kay Ronel Mamba na nandiyan kanina. Maraming salamat. Siyempre, Lance Santos nandiyan pa rin. Soakim, Danadaw, Pulpa. Si Soakim po ay hindi muna po makakadikit dahil kakagraduate lang kagabi. So, Lance Santos, pakiintay lang po. Alam ko't may isusukli sa iyo na isang mabuting alagad din po. Pagka pwede na po siyang bumalik, ang legit name niya rin po ay ibabalik niya sa inyo. Maraming salamat. Cell TV channel, nandiyan pa rin. Jocelyn Tito, Cell TV. Wow. Ang saya-saya po. Napakasaya ng gabing ito. Maraming salamat. At syempre, alam ko, andyan pa rin nakikinig ang aking isa pang kaibigan na si Giorgio and Wiljo. Nakaka-monetize lang. Maraming salamat. Kayo na rin, si Jenny Jules, andyan pa rin. Sino po bang aking nakataman? Jenny Tugtud, andyan na. Si Jenny Tugtud, nakakatapos lang mag-LS kanina. At syempre, si Kai Colette, maraming salamat. Ayun, sabi ni Jesse Bag, balikan ko kayo sa mga dumikit sa kanya. Snakewater 77, Team Chinito, pinapalakpakan. Opo, ayan po. At alam ko isa ka na rin member doon dahil kung nasan kami, nandun ka. Snakewater 7. Gayon na rin si Vince B Vlog, maraming salamat. Actually, lahat na po rito magkakaibigan na, magkakakilala na. Maraming salamat sa inyo. May nalampasan po ba ako? Sana naman po wala. Ayun. Bubol Gahi, andyan pa rin. Bubol Gahi, may dumikit sa'yo. Huwag mong kalimutang balikan. Alam ko nag-uumpisa ka pa rin tulad ng aking kaibigan na si Albert Ikiana. Panoorin mo lang yung kanilang palabas. Tapos huwag kalimutang magkomento na ayon sa nakita mo. Para swak na swak sa banga. So Akim at Bubol Gahi, anyong. Oh, so I see. Snakewater 77, Wubol Gahi, OTW na sa bahay mo. Galang romantic ko, hi sis, sabi ko na ikaw yan eh. Okay. Tuloy lang. Tuloy lang. Donna Babe Cueto, maraming salamat. At Connie Amihan, andyan. Connie Amihan, maraming salamat. Connie Amihan is for Kuwait. Ayan po. Thanks daw, sabi ni Connie Amihan. Lance, Ismoso po, bossing, maraming salamat. Cell TV, at salamat din po at nakadalo kong muli sa iyong premiere. Ang sayang pakinggan po at sayang panoorin. Gayun na rin kay Vince P Vlog. Angelo Roque, ang aking anak, andyan, anak, ayan na. Alam ko gustong sundanan niya pak ni Daddy. Ang dami mong gagawin. Dami ngayon oo. Ang dami, anak. Oo. Masayang-masaya si Daddy. Syempre, eto ang mga tunay na kaibigan. Nanditong lahat. Maraming salamat sa suporta. Ngayon pong gabing ito ay hindi malilimutan. Gayun naman po yung mga nauna kong LS
andito mulat sa pulang aking mga kaibigan. Paul Dreams, andiyan pa rin. Maraming salamat. After po nito, hindi, oo nga po pala, hindi kaya po humaba ang aking oras dahil po hindi mag-i-LS si Vince P. Vlog. Salamat tol sa pagpaubaya para makabawi ako ng kaunti. Maraming salamat. Jenny Jules, andyan pa rin. Salamat ha. Iyon. Kahit ligayin, sis, maraming salamat. Silipin ko ulit ang yung bahay mamaya para naman po makapagbigay ng pasasalamat. Ayun, nagkadikitan sila. Idol, rock and roll nga. Sabi nga, nag-backread lang po ako. Baka sakaling may malampasan. Sana po wala. At ang dami ko doon nalampasan. So, maraming salamat at sana po medyo huhingi ako ng unting paumanhin sa aking mga nalampasan. Sisikapin ko po nga ito'y ma-shoutout ko kasi napakasarap po yung pagkadumalaw ko sa isang LS. Siyempre, totoo po yan. Ako, iniintay ko yung ma-shoutout ako. Opo. Sabihin ko muna, halimbawa kay Mudra o kaya kay kapatid na Mr. Chinito. Kapatad, wag muna. Nasa harang pa ako. Mudra, wag muna. Pagpasok ko yan, Mudra. O yan, kapatad, paki-shoutout na ako. Ang ligaligaya ko na yun. Maya-maya, lalabas na. Pero ngayon, nag-i-stay na ako. Kung lalabas man ako, siguro, kung halimbawa, may LS sila ng 2 oras. Kung lalabas man ako, nagtagal na ako ng mahigit na kalahating oras para mas maganda kasi yung naibibigay nating suporta pagka hindi tayo labas na labas. Kasi ang harang madali lang din naman yan. Paglabas mo, pagpasok mo may harang. Pero po yung mas matagal tayong nananatili sa isang nag-i-LS, yun po ang nagbibigay ng magandang oras lalo na sa aming hindi pa monetize. Sa monetize po, hindi ko po siguradong alam pero alam ko po yun po yung nakakapagbigay din po ng magandang puntos para sa isang monetize channel. Tama po ba? Kung ako medyo may pagkakamali sana po matulungan niyo ako para mag-explain. Balani Siblings, andyan pa rin. Cell TV, andyan pa rin. Jonelyn Tutod, ako si Mr. Chinito. Salamat. So Akim. Sandali lang po at ako'y para po hindi ko makalimutan. Bigyan ko lang po ng saplot ang mga bumisita ngayong gabi. Kasi po ilang gabi na po akong hindi nakakapagbigay ng saplot. Nakakalimutan. Dahil po sa tuwa. Maraming salamat po sa inyo. Onting intay lang po at Lance Santos, opo, bigyan po kita ng saplot. Yan po ang aking term na ginagamit sa jacket. Sasaplotan kita. At syempre, ang aking pinsan, sasaplotan ko rin yan. Diba? Bubulgahi, selemet po, bekenemen. Ako'y nabudol. Wala si Budol Queen dito. Nadali mo ako doon, tol. Madam Red Rose Kitchen, ayun po, binigyan ko na po kayo ng saplot. Ang saplot na pinagkakaloob ni Kuya Will, pa-jacket. At syempre po, Balani Siblings. Nabigyan ko na rin po. Sino pa po bang wala? Tol, Albert Ikiana, bigyan kita ng saplot. Yung tinatawag nilang term nila, isang term na ginagamit ko, jacket, para mas lalo kang maging visible. At ang isang pagbibigay nito ay binibigyan kita ng pagka isa kang moderator, ikay may katungkulan po para ipagtanggol at magmasid sa kapaligiran. Kung may maling nagbigay ng salita, ikay po isang sandata ko para ako'y iilag sa kapahamakan. Maraming salamat po sa inyo. Tama ba? Tama ba? Gina Pabular, andyan pa rin. Taga Lopez, meron na. Jubilin Tututu, lagyan natin yan. Tutud, pero gising. Pag sinabi kasing tutud sa Kapampangan ay tulog, pero gising. Maraming salamat sa inyo. Sino pa po bang aking nakalimutan dyan? Andyan, meron na si Balani Siblings. Maraming salamat po. Kauntabay TV Mix. Meron na, Cell TV channel. Opo, subukan nga po. Pakipindot nyo po yan para malaman kung meron na po.
Maraming salamat. Maraming salamat. Mm. Whew! Napakasaya ko. Nawala ang aking gutom. Salamat. Kauntabay TV Mix, Jocelyn T. Maraming salamat. Ayan. Oo. May sinulat po ang aking labs ko dahil po medyo may nagbigay ng signal. Sana kakanta pa po sana ako may gitara kaso lang po eh. Pero pagka kami po okay na po doon. Opo. Ayun. Salamat, meron na sila. Koy, pa-shoutout daw sa GF. Camille. Mega shoutout sa iyo, Camille, ang iniirog ng aking pinsan na si Renz. Yung kantang, ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin, maging sino ka man. At syempre, eto na, isang tunay na kaibigan, ang aking kagwapings, na forever yan. Tulad namin ni Mr. Chinito, binibilang ko yung aking sarili. Siyempre pagka nabibilang ka doon, tumataas ang aking kumpiyansa sa sarili. Mega shoutout sa iyo. Mega super mega organic shoutout. Nabubulo na ako. Congregation Vlogs. Ayan po, si Congregation Vlogs po, isang monetized channel na rin po yan, na pag-aari po ng ating tunay na kaibigan na si Usapang Pera TV. Congratulations po. Kagabi, nakadalo ko ng premiere. Pinadala ko po ang aking kapatid na si Rapi. Sana po nakatulong. Kapatid, maraming salamat. Lance Santos, Balani Siblings. Sabi ni Congregation Vlogs, ismoso daw po. Hindi po kayo late, saktong-sakto lang po. Nag-iinit pa lang ang gabi. Ngunit, datapot hindi na pwedeng galawin ito at may umabot na mensahe sa amin. Siyempre po, bilang panggalang. Opo, salamat host. Isa ka talagang alamat. Oo, isa akong alamat. Ang alamat ng gulay. Nung unang panahon, mahilig ako sa ganun, yung pasakalye. Azalea Bloom. Azalea Bloom. Aserehe, ha, rehe, Ako si Mr. Chinito, kapatid, maraming salamat maraming salamat. Kauntabay TV Mix. At Congregation Vlogs, Ismoso, Bossing, Big Soto yata yun Big Soto daw. Guwapings kami, Kauntabay. Maraming salamat Kauntabay. Kauntabay po is from Hong Kong. Isa sa pinagmamalaki ko yan na talagang solid from Team Chinito at gayon na rin po isang tunay na kaibigan. Ka-Ismoso rin po. Maraming salamat. Hi Lola, sabi ni Congregation Vlogs, Vince B Vlog. Oo, nagparaya po siya, napakabait. Hindi po siya mag-i-LS para mahabaan ko ang aking oras, makabawi. Napakasaya. Maraming salamat. CK1 Channel, Lan Santos Danna, ayun. Salamat, Kauntabay TV Mix, Ronald Alan B, hello din, hello sa lahat. Snake Water 77, at tama tol, dikita mo yan. Snake Water 1977 at Congregation Vlogs, hello po. Wala nang hello, tuklawin mo na yan, isang monetized channel yan na isang solid sumuporta. Wag mo pong skip ang harang, alam ko naman malakas ang yung net dyan. To kapatid na Snake Water 77. Ako si Mr. Chinito, Congregation Vlogs. Mabuhay ka po. Mabuhay tayong lahat hanggang gusto natin. Basta na ayon sa kagustuhan ng ating Diyos. Ugaliin natin makatulong sa bawat isa. Hindi man natin masuklian yung naitulong sa atin ng isang tao, ibalik natin sa mga nangangailangan. Ayun pong dapat nating maging layunin. May narinig ako isang aral. Sabi niya minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito. Gawin nating makabuluhan. Hindi po tayo perpekto. Pero may kilalang perpekto, yung si Tata Pekto ang pangalan. Opo, hindi po tayo perpekto pero napakasarap po yung bawat araw na lumilipas masaya ka matutulog dahil po naging isang mabuting tao ka nung araw na yun at kinabukasan, ganun pa rin po. Hindi po nawawalan ng taong tutulungan at taong tutulong. Sana
maging isa tayo sa taong tutulong. Mabuhay tayong lahat. Ayun po. Yun po yung lagi ko sinisikap na makatulong sa anumang aking makakaya. Gaya na rin po sa aking mga kaibigan dito. Ayan, So Akim at Congregation Vlog Ismoso. Azalea Bloom. Alam po na kung kanino to. Kung hindi ka man pag-aari ng iba, aariin kitang kaibigan. Maraming salamat. Salamat po ng marami. Opo, medyo nauubusan ako ng sasabihin dahil nag-overwhelm ako sa kasiyahang gabing ito. Mula kanina po, pag-umpisa ko, bagsak ang mga kaibigan, tinumugong ng mga kaibigan, pumalo ko agad ng 18 na kataong sumuporta sa akin. Hanggang ngayon po, umabot kami kanina ng 30. Siyempre po, hindi naman po masama ang aking loob dahil po alam ko po tayo may mga ibang gagawin pa, ibang susuportahan. Maraming salamat po sa mga nanatili ng onting sandali sa aking LS. Maraming salamat. From the bottom of my heart. From the bottom of my heart. Si K1, nandiyan pa rin. At syempre, loves ko. Salamat sa mga aking nalalampasan. Sinusulat niya po lahat yan para po aking mabalikan. Opo, dahil wala na akong time para sumulat. Paano kung wala ka na? Paano ba ang mag-isa? Kung paano ilimot ko na bago ka lumisan, sana'y maturuan mo. Ay, yan, sarap-sarap. Supportive naman host. Maraming salamat. Opo, ito po yung maganda, yung paano ko ba i-express? Relax lang. Salamat po talaga at ako'y naluluha. Naluluha po ang inyong lingkod sa kasiyahan. Yes, Albert Ikiana, nagumpisa ako tulad mo, pero hindi ako tumigil maghanap ng mga tunay na kaibigan. Sa dami ng aking nadikitan, very proud ako. Marami akong naging tunay na kaibigan. At lahat ng nandito tunay na kaibigan, sana dikitan mo sila, kaibiganin mo sila sa bawat programa nila, nandun ka, unti-unti makikilala ka rin tulad ko. Minsan akong nabansagang ads player natin yan, harang player natin yan, ayun po, at ako'y natutuwa pagka, ayan na, ad player natin yan, hanggang sa tunay na kaibigan na ang tinawag sa akin, hanggang sa ngayon, guwapings na kami, naging organic, nabuo ang Team Chinito. Maraming salamat. Salamat sa inyo at pagsisikapan ko po sa bawat sandali na maibalance po ang aking oras sa trabaho, syempre sa pag-message sa aking mga mahal sa buhay at pagsuporta sa bawat isa sa inyo. Ayun po ang layunin at syempre hindi tayo nakakalimot, kailangan tumawag sa taas para magpasalamat. Amen. Hindi pa rin balance, loves ko, pero sabi ko kasi kay Misteryosa 27, pasukin na rin ng although talagang sumusuporta siya, halos lahat ng Team Chinito, loves ko, no, nadikitan niya na. Kaya pagka may LS ang isa, pagka ako'y pumasok, nandun na rin siya. Nakikisaw na rin. Ayun, kaya sabi ko mag-upload ng video, baka sakali, di ba? Baka, alam ko kasi mahilig din siyang, artistic din siya. Mahilig siyang magtupi-tupi ng mga papel. Ginagawa niyang ibon. Natatawa siya. Gusto niyo po ba siyang makita? Mahilig daw siya mag-inarte. Gusto niyo po siyang makita? Opo. Parang yung isa dyan Parang yung kapatid ko dyan papakita yung kamay. Yung kamay muna. Oops. Oops. Ayan. Oops. Di ba? Ayan. Style ng aking kapatid dyan. Shout out, Oni, So Akim, Red Rose Kitchen. Maraming salamat po, Madam Red Rose Kitchen. Salamat po. Opo. Siyempre naman, pagka nag-premiere tayo, kailangan naka-gown. Naka-gown. Ako naman naka-barong, tapos naka-Levi's na punit-punit, tapos naka-boots, yung boots tulad ng boots ni Snakewater 77, para rockers ang dating, tapos shotgun wedding. Shot to the heart and you're too bad, baby, you give love
a bad name. I frame my part and you play your game. Salamat. Hehehe, yes, syempre naman, bad name, oo. Pagka nakalipat na kami, rock and roll tayo doon. Tapos pagdating ng gitara ko, babanta na tayo. Opo. Itong gitara kasi, bukod sa matigas ang string, malalim na po yung kanyang mga fret. So, nahihirapan ng inyong lingkod. Pero salamat po at alam kong napasaya ko kayo. Isa pa po ba? Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko. Siyempre si Misteryosa. At jugjug niya ako. At jugjug ko siya. Jugjugan kami. Joanna Lim Valencia, hello! Host, Tamsak Dan. Joanna Lim Valencia, isang monetized channel yan na nakakuha na po siya ng first salary niya. Congratulations! At alam ko mag-share your blessing naman. Baka naman dyan, madaling kunin yan. May Western Union dito, may LBC, may BDO. Opo, uso dito yung uso dito yung milk tea. Siyempre sa Taiwan may milk tea, sa Hong Kong may milk tea. Baka naman dyan, kapatid. Maraming salamat. Hangawi ni Jenny, maraming salamat. Ayan po, very proud po siya at alam ko yung kanyang kinitang yun itutulong niya sa mga nangangailangan tulad namin dyan. Salamat. Alam niyo po yung hindi niya pinagyayabang yun kung paano niya na-deliver, kung paano niya kinuha yun. Alam kong pinaghirapan niya. Napakaganda na nakakataba ng pusong panood na sabi ko. Ito na yung bunga ng ating pagsisika, pagpapagod, puyat. Ang hirap talaga mag-edit. Opo, minsan ako na, kung mababaluktot ko lang to, hirap, nagkamali na naman ako ng pagpindot pag-edit. Napakirap, walang madali sa larangan po ng pag-YT. Pero marami nagtatagumpay at alam ko, tulad ng mga nandito, magtatagumpay po tayong lahat. Bakit kanyo? Dahil sa mga tunay na kaibigan na nandito. Mabuhay tayong lahat. Mga tunay kong kaibigan, pinagsisigawan ko yan sa buong mundo. Isa kayong mga tunay na kaibigan. Opo. Actually, totoo po yan. Napupuyat ang isa, sumusuporta. Minsan po, nakakatulugan na lang yung cellphone, nakasuporta. Di ba po, yun po yung mga tunay na kaibigan. Sino ba yung kapatid na mahilig magpakita ng kamay, ng love-love? Si ano yata yun? Si Singkit. Si Singkit, oo. Susunod na yung braso. Oo, tapos hanggang sa mabuo ng kaunti-unti. Siyempre, gagayahin ko yung yapak mo. Pagka naipakita na Actually, sa ilang mga palabas ko, si Misteryosa 27. Pero, hindi siya masyadong napopokus kasi nga, sabi niya, mahiyain. Pero one of this day yan, baka paggising ko, may i-upload na ako. Siyempre, i-premiere at pasok! Christopher Sarmiento, ang aking pinsan na from Jeddah. Christopher Sarmiento, maraming salamat sa iyo. Insan, Sadik, Sukran. May nagsabi sa akin kanina, alatol. Hindi ko maintindihan, nakalimutan ko na. Alatol! Nakalimutan ko na. San, dakala salamat. Andiyan kanina si Utol na Myland Ven Roque. Alam ko, naka-BG pa rin. Tol, andiyan si Insan. Musta na? Okay naman, yan. Suot ko ang regalo ni Utol. Pagka, alam ko kasi natutuwa siya pagka suot ko yung mga binibigay niya sa akin. Host, meron ng video, pinapa-edit ko. Ayun. Okay. Hindi ko pa na-approve. Pinapakita niya sa akin ng isang gabi. Naka-ere sa isang kaibigan. Sobra ka naman. Mga ganun. Sana sana kahit minsan ay mapansin ako, malaman mong ika'y mahal at yan ay totoo. Huwag mong iisipin, nagbibiro ako, tunay ang pag-ibig na alay sa'yo, hanap ng puso. Ninja ni Tatay, syempre rock and roll, Daddy Rolls. Daddy Rolls is isang monetized channel, ayan po. Sumusuporta, Daddy Rolls. Andyan si Snakewater 77, ang rakista natin. Maraming salamat, Daddy Rolls, Ninja ni Tatay. Maraming salamat sa pagsuporta. Alam ko medyo hindi tayo magkatulad ng oras, pero andyan ka pa rin para suportahan. Si Daddy Rolls po ay pinupuntahan ko yan tuwing paglabas ko ng trabaho. Alas 9, alas 8 ng gabi. Nag-ELS po siya hanggang
Nagko-cover-cover din siya ng mga kanta, isang rockista rin tulad ni Snake Water 77. Opo, Daddy Rolls po 'yan. I-type ko po ang kanyang pangalan. Pwede pala 'yun, ba't di ko ginagawa sa aking mga kaibigan? Nakikita ko 'yun eh. Ayun, pwede naman po pala 'yan po. Okay. Siyempre, umpisa natin. Ayun! Ang galing, marunong na ako. Ayan po, mga tunay na kaibigan, mga monetized channel po yan na sumusuporta. Uy, andito idol ko. Yes, idol ng lahat yan. Iniintay ang kanyang pag-i-LS. Iniintay ang kanyang pag-i-LS para naman makita natin kung gaano siya kagaling sa larangan ng paggigitara. Salamat ha. Sino pa po bang akin nakalimutan dyan? Sana wala po. At ako'y pag tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang akong hagkan at yakapin. Nagtatanong lang naman ako. Iniiba ko yata ang lyrics. Napapaawit ako pagka makanta tulad nung Masaya, tulad nung una kong LS. Grabe akong kanta nun. Wala na akong iniisip nun para makipagbigay saya lang. Oo. Kanta ng kanta. Tong kantang to ay kay Chong Kai Chang. Salamat. Ronald Alampi, alam ko kinaabangan mo yan at pangako yan, kapatid na Mr. Chinito, tutugtugin ko ang Espolarium. Kabisat. At ngayon, di pa rin alam kung ba't tayo nandito. Pwede bang itigil mo na ang pag-ikot ng mundo, Albert Giana, ganda ng boses, pare ko, medyo namamaos na. Bala ni Siblings, andyan pa rin. Maraming salamat. Host, paborito ni Utulalan. Alam ko, paborito niyan yung minsan sa may kalayaan tayo. Kasi doon siya natambay noon nung naghahanap ng racket. Papasabay ako rito, yes! Alam ko, paki-search nga ang Espolarium kahit na walang gitara, kantahin ko. Para sa aking mga kaibigan. Hindi dapat pinalalampas yung mga ganitong oras. Siyempre, minsan lang to. Kailangan bakit nga pala hindi kaya dito? Sorry. Paano kung wala ka na? Paano ba ang mag-isa? Espolarium. Salamat po sa mga nananatili dyan, mga tunay kong kaibigan, mga super mega organic friends. Game Banat, yes. Ilak ang pinto. Akapela lang pumuli Madilim ang paligid, may tumawag sa pangalan ko, labang isang palapag. Tinanong kung okay lang, sabay abot ng baso. May naghihintay, at bakit ba pag nagsawa na ako biglang ayoko na, at ngayon di pa rin alam kung ba't tayo nandito. Pwede bang itigil mo na ang pag-ikot ng mundo? Lumiwanag ang buwan,
San Juan, di ko na nasasakyan. Ang lahat ng bagay ay gumuguhit na lang sa aking lalamunan. Ewan ko at ewan natin sinong may pagkanang. At bakit ba tinalo na gintong alak dyan sa paligid mo? At ngayon, di pa rin sumasabit ako alam kung ba't tayo nandito. Pwede bang itigil mo na ang pag-ikot ng mundo? Hello, Auto Tips. Hello, hello, hello. Idol, maraming salamat. Kapatad, pagpasensya na alam practice. Umiyak ang umaga. Anong sinulat ni Enteng at Joey dyan sa pintong salamin? Di ko na mabasa pagkat merong nabura. Woo! Ah, ah. Ewan mo at ewan natin sinong may pakana. Si Richie Diorsi. At bakit ba tinalang gintong alak dyan sa paligid mo? At ngayon, di pa rin alam kung ba't tayo nandito. Pwede bang itigil mo na ang pag-ikot ng mundo, ang pag-ikot ng mundo, ang pag-ikot ng mundo. Woo! Salamat, salamat. Sarap sana pag may gitara, no? Asan na ba yan? Alam ko yung kanina yan. Dali. Jocelyn, maraming salamat. Abay, grabe po. Meron po akong 49 na thumbs up dyan. Salamat po. 1, 2, 3, 4. Minsan sa may kalayaan, tayo'y nagkatagpuan. May mga sariling gimik at kanya-kanyang hangad sa buhay. Sa ilalim ng iisang bubong, mga sikretong binubulong. Kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan
ang ating mga pinagsamahan. At kung sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na hanggang magpakilanman magkaibigan. Woo! Minsan ay parang wala ng bukas. Oo nga, pagka nagkasuportahan, no, ayaw na ang hirap na yung magpapaalam ka sa LS. Tulad ni Mr. Chinito, naalala ko noon kung paano magpaalam. Sige po, paalam na, pero hindi maibaba. Di ba kapatid? Dahil alam natin, andyan pa mga kaibigan. You know? Oh. Salamat po. Maraming salamat. Minsan ay parang wala ng bukas ang buhay natin, inuman hanggang sa magdamag na para bang tayo'y mauubusan sa ilalim ng bilog na buwan. Mga tiyan natin walang laman, ngunit kahit na walang pera, ang bawat gabi anong saya. Ngunit ngayon, kaibilis maglaho ng kahapon. Sana'y huwag kalimutan ang ating mga pinagsamahan kung saan tayo nagmula hanggang ngayon. At kung sakaling gipitin ay laging iisipin na minsan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Noong gawin lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Dahil ngayon tayo ay nilimot ng kahapon. Di na mapipilitang buhayin ang ating pinagsamahan. Kung sakaling mapadaan ay baka'y kayaking tawagan dahil minsan tayo ay naging tunay na minsan, ngayon, at magpakilanman. Mga tunay na kaibigan tayo dyan. Mabuhay tayong lahat, mga kaibigan kong tunay dyan. Maraming salamat sa inyo. Salamat, medyo dinadalaw ko ni Apong Luding. Pero isa pang kanta, alam ko po, ikapanahonan natin lahat to. At alam ko at mga new generation nakakasabay din po. May isang umaga na tayo'y magsasama. Haya at halina sa alapaw. O anong sarap hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang ubo, hanggang gumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo bang sumama
Di mo na kailangang magtago't mahiya. Hindi mo na kailangan ang humanap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalarga na. Handa na bang gumala? Pa para pa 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 ma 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 ate. Woo! Kuya. Ang daming bawal sa mundo. Hindi naman masyado. Sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan. Paliparin ang kamalayan. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba? Gusto mo bang? Gusto mo bang? Gusto mo bang? Gusto mo bang? Ang taas na. Gusto mo ba sumama? Siyempre, kung nasa ng tropa, kung nasa ng barkada, kung nasa ng mga kaibigan, mga tunay na kaibigan, andun tayo sa iisang lakbaying patungo sa tagumpay. Maraming salamat at ako po'y magpapaalam na. Salamat po. Bago po ako magpaalam, shoutout po ang lahat ng nanatili at dumalaw po sa aking munting LS. Salamat po. Ang bilis ng oras at sana po'y nag-enjoy kayo at ako po'y nag-enjoy ng todo. Paring Will Joe, out muna ako bro, pauwi na. One basket game. Salamat. San ba ako kanina? Ayun, mga nagpalakpakan sila. E-Heads, Jubilin Tudtud, Jin PH, andyan na, si Budol Queen, ang close na kapatid ni Jubilin Tudtud na talaga nagsusuportahan. Snakewater 77, mismo, syempre, oo, mga panahon natin yan. Panahon na naman. Jubilin Tudtud, Connie Amian, hello, Misteryoso 77, loves ko, salamat. Joanna Lynn Valencia, salamat. Palakpakan, Ronald Alan P, Connie Amihan, Galang Romantiko, andyan pa rin, Snakewater 77, rock and roll. Mismo, Lodi, kanta namin yan ni Utol Alan, yes. Pagka dumadating siya, nagbabakasyon niya ng mga ginajamming namin. Siyempre, ako papaguri niya sa pagkanta, siya gigitara. Nami-miss ko yung Utol ko, tol. Siyempre, andyan din yung pinsan namin, si Christopher Sarmiento na lagi namin kaharapan. Hindi sumasarap yung inuman, hindi dun sa iniinom dun sa kwentuhan, yung bonding. Oo, maraming salamat. Kuya Tonsky, shoutout ma'am. So aking Kuya Tonsky, shoutout sa'yo. Mega shoutout. Maraming salamat po sa pagdalo sa aking LS. Salamat po at ikay nakasulat na para po madalaw kita. Salamat po. Muli, mega shoutout sa'yo. Welcome na welcome po rito sa aking LS at sana po sa mga hindi pa po kaibigan ni Kuya Tonsky, sana po pasalubungan po natin siya ng Toysky. Kuya Toysky, pasalubungan po natin siya ng isang magandang dikitan. Snakewater, ang pambato ko, kasi ang aking pambato na si Suaki may kanyang kadikitan na Kuya Toysky. Kuya Toysky, shoutout naman, yun. Sige po, Konamihan, maraming salamat. Jubilin Tudtud, Jin PH, ang bumubuo po ng Team Chinito, maraming salamat. Taga Lopez,
Connie Amihan na nandiyan kanina. Ayun po, magkapatid na Jean at Jovelyn Tudtud. Siyempre, Ronald Alan P. at kanyang sinisinta. Donna Babe Cueto, Keisha Channel, Marge Channel, Ronald Alan P. at kanyang sinisinta na inulit ko, si Jocelyn T. Sino pa po ba? At syempre, Mercedes Tualia, Tamsak Dan host. Ganda ng concert, Yahoo. Opo, sa susunod po may gitara na. Kinig lang host habang nanunukli. Opo, wag pong kalimutan bilangin yung sukli. Baka sumobra po Sa akin po, pasobrahan yung sukli. Congregation Vlogs. Ismoso, maraming salamat sa iyo. Yaya ni Bibi, pinasok na. Mr. Chinito, kapatad. Sana napasaya kita sa iyong kahilingan na kantahin. Paborito ko rin yun, pero may ilang sablay dahil nga matagal nang hindi nakanta. Kailangan talaga kakantahin muna ng 2 beses bago banatan, pero ito'y live kaya okay lang magkamali. Keisha Channel, Balani Siblings, Cell TV Channel, Red Rose Kitchen Channel, Red Rose Kitchen, Lent Vlogs, maraming salamat. Jessry Vlogs, maraming salamat sa inyo. At siyempre, Vince B. Vlog at ang kanyang mga alagad. Maraming salamat. Mr. Chinito, salamat sa inyo. Sino po ba ang aking mga nakalimutan? Albert Tikiana, Tol, sana meron kang napulot at nakuwang aral kung paano magpakilala sa mundo ng YT. Sana magawa mo ng tama. Pwede naman kitang i-PM doon, Tol, kung sakaling may kailangan kang tulong ko. Bukas na bukas ang aking palad para tulungan ka. Tulad nung naibigay kong tips kay Snake Water. Akalain mo ba nagpa 500 na siya? Kailan lang siya? Daig pa ako noon. Ako'y matagal ko bago nakuha yung 500. Inabot ng ilang linggo siya, 500 na. Nagpapatulong na, hindi mo na kita tutulungan. Pagka 900 something ka na, gagraduate ka sa palad ng isa sa amin dito, Tol. Tandaan mo yan. At sana manatili tayong mapagpakumbaba, tulad ng aking kaibigan na si Kobe Mamba, syempre from Brunei, na malapit na rin ma-monetize yan, na walang kasawa-sawang sumusuporta. Actually, ang dami kong utang dyan, di ako nakakapunta sa LS niya, pero andito pa rin siya para suportahan ako. Maraming salamat. At kanina kay Auto Tips, ang Team Paangat, maraming salamat sa inyo. Salamat po, salamat. Salamat ng marami. Magpapaalam na po ako. Sana po wala akong nakalimutan. Ate Mercedes Tualia, hello sa kumpare ko dyan. Mr. Chinito, pinakukumusta ka ni kumare mong Mercedes Tualia? Kumusta daw? Malapit na magpasko. I-send daw ang account. Pwede namang palipad na lang, Ate Mercy. Palipad. Sample nga ng palipad dyan kay Chinito, Ate Mercy. Baka naman. Salamat po sa inyo. Salamat po. Georgia Inwiljo, isang kaibigan ko yan na nagkukubli sa pangalang Paring Wiljo kasi po yung kanyang account po ay katatapos lang po mag-LS, bagong monetize din. At syempre si Paul Dreams, andyan din po kanina. So Akim, Kuya Toyski, maraming salamat sa inyo. Connie Amihan, Jovelyn Tudtud, sino pa po bang aking nakalimutan? Sana po wala. Maraming salamat sa inyo. Magpapaalam na po ako. Tol, Christopher Sarmiento, maraming salamat, Tol, sa pagdalaw-dalaw, pagsuporta sa aking layunin. Maraming salamat. Christopher Sarmiento, ingat, Tol. Ingat ka rin dyan, Tol. Ingat ka rin dyan. Masala. Maraming salamat sa inyo. Usapang Pera TV, Congregation Vlogs, maraming salamat. Salamat po sa inyo lahat. Paalam na po. Paalam na. Itong mahirap yung magpapaalam, pero dapat lakasan ko yung loob ko. Pindutin na lang ng biglaan yan para po mag-iwan ng masayang alaala, makatulog tayo ng masarap. Maraming salamat po sa inyo. Paalam na po. Paalam. Hanggang sa muli natin. Goodbye. Miss sa loob ng jeepney. Sana naman ako'y kausapin. Miss. Opo, God bless. Tulad po ng sinasabi ni Vince. Sayonara. Sino ang kinakasya? Basta sa akin ang yakal. Mabuhay tayong lahat. Hanggang gusto po natin. Pwede po yun. Basta naayon po sa kagustuhan ng ating Diyos na lumalang sa bawat isa atin. Gawin nating makabuluhan ng ating buhay sa bawat araw na lumilipas. Huwag pong kalimutan na
mahalin ng magulang habang nandiyan po sila. Sila po ay nagsikap ng todo para maabot natin kung ano ang ating kinatutungan natin. Sana po mahalin natin sila. Sadyang maikli ang buhay. Opo, sa mga nangyayari ngayon sana po ipadama natin ang pagmamahal sa bawat isa. Loves ko, I love you. Paalam na po. At sa aking anak na si Angelo Roque, ang aking bunso, anak, I love you, I love you. Andiyan sila tito. Maraming salamat. Paalam na, paalam na, paalam na. Goodbye, I hate to see you go, but have a good time. Goodbye. Sige na po. Maraming salamat.